Hello mga mami, ito na siya, yung kanina na pinakuluan kong sambong. Ayan na siya, para na siyang ubas, di ba? Tapos, kada papainumin ko si Aaron sa isang baso, ganito yung baso niya. Ayan. Kapapainom ko lang siya sa kanya ngayon. Kalahati lang siguro niya ito, naiinom ni Aaron. Nung una, hirap na hirap ako painumin. Pero ngayong gabi, medyo natatanggap na yan. Tapos sasabayan niya lang ng water. Kalahati na ito, Mi. Ayan. Oo. Ayan, katulad niyan, iinom ako. Ayan. Masarap talaga siya. Masarap yung lasa niya. Tapos, sahaluan natin ng konting honey. Medyo tumigas na siya. Wait lang. Ayan. Haluan natin ng konting honey. Ito mga mi, sambong lang to ha. Sambong na pinakuluan sa tubig. Yung kulong-kulo. Parang talaga yung katas niya sumama sa tubig. Tapos, halagyan lang natin ng konting honey. Ganyan din kadami yung pinapainom ko kay Aaron. Pag sinusumpong lang yung ubo niya. Hindi naman talaga siya ubong-ubo ngayon. Nag-uumpisa pa lang kasi kaya. Ayan. Inumpisahan ko lang kayo ng umaga pero ngayong gabi nawala siya. Ang ganda. Ang ganda talaga nitong sambong na pinakuluan. Tapos may konting honey. Maganda to sa mga may ubo, may asthma. Ayan. Tatry kong uminom ngayon, hindi wala naman akong ubo, pero syempre, pag inubo yung anak ko, ilang araw lang, pati ako uubuhin na rin. Kaya aagapan natin. Sa mga may asthma or may hika, maliban sa oregano, sambong talaga maganda din siya. Hindi siya ganun kapakla or kapait. Kasi hahaluan mo rin siya ng honey na konti. Para ka lang nag-tea. Thank you mga mi. Have a nice day.